Hello! What's up guys? Andito na naman tayo sa isang panibagong vlog. Andito tayo ngayon sa airport. Napunta tayo ngayon ng Korea. Yes, my friend. Oras na ay 3 o'clock. Medyo maaga tayo ngayon sa airport. Oras ng flight natin ay alas 5. So, this is a 15-hour flight. Kaya nga pala, mag-isa na naman ako magta-travel. It's just me and my curly hair and my dry skin. So, magkita-kita tayo bukas. Mamaya pala, pag nasa Korea na tayo. Kung gusto nyo pong malaman kung paano ko binu itong tour na ito, well, DIY lang na naman po ito. Mga friends, kasi hindi naman po ako nag-a-avail ng mga tours sa mga travel agency dahil mahal po, namamahalan po ako. So, I'm always doing it as a do-it-yourself. Everything from the air ticket, booking, binook ko po yung lahat ng aking tours, ticket, tsaka hotel sa mga apps na Skyscanner, sa booking.com, at sa klook.com. Yun. So, through apps lang po, dinownload ko po yung mga apps na yun kung gusto nyo po mag-DIY. Regarding po sa tourist visa, so, ang visa po sa Korea ay free para sa mga Pilipino. Yes, so, pre-process ko po siya do-it-yourself na naman. So, pumunta lang po kayo sa kanilang consulate, which is based sa Dubai, dahil sa Dubai po ako na-apply. Ang tagal, medyo matagal pa tayo, hindi pa nag-open yung gate. So, 3:30 pala at medyo bored na po tayo. Mag-vlog na lang tayo ng ganito. Medyo i-try po nating magkape-kape. Madami pong tao at ako lang po mag-isa. Nag-vlog. Akala po nila may kausap ako sa Skype. So, let's see. Bukas, connecting flight po tayo sa Hong Kong early in the morning. We're gonna see and I'm so excited with this trip, my friend. Let's see. Let's go! So we're here in the Hong Kong International Airport, connecting flight going to Incheon. So andito na tayo ngayon sa boarding area. We arrived here at around 5 a.m. We're looking for the number 9. Bangag-bangag mode muna tayo, my friend. Ang daming in-check, my friend. Ano tawag sa mga tao sa Hong Kong? Fun fact, it's Hong Kongers. Search po sa Google, tama ako. Pero Chinese talaga sila. Wala pa rin tao, my friend. You see that, my friend? Yan. Yan. It's only me, my friend. Coffee first. Let's go and let's look for a coffee. Okay, my friend. Hindi ko alam bakit close lahat ng mga stalls. Ito lang po ang open. Yan. My friend, yan lang po ang open. Starbucks. Makapag-Starbucks na lang po muna dito sa Hong Kong. Okay, mga kaibigan. Hanap nga tayo ng coffee shop. Pero tingnan nyo naman. Bad news dahil ang haba po ng pila. Ayan po. Ayan po, oh. Oh, no! My friend, hindi lang yan dyan, my friend. Nasa is na, my friend. Okay, my friend. After 10 years, pila tayo ng mga after 45 years. At ito na po ang ating in-order. Ito po, yung ating espresso solo. Ayan, ang tapang. Tapang, my friend. Hindi ko alam bakit umila pa ako dun. Yung pala, yan lang yung makukuha ko. Anyway, we're waiting for the boarding time. Time now is 6:40. Tayo lang tayo ng boarding time. Huwag na tayong magkape-kape pa. Medyo mukhang Chinese na tayo dahil dyan sa mata natin. Okay?
Alright guys, so we're here now in the plane going to Incheon. So it's a 4-hour flight going to Incheon. From Incheon, magpitrain pa tayo. So hindi pa tayo tapos sa ating paghihirap, my friend. Update ko kayo mamaya guys pagdating natin sa Korea. Mamaya. Oh, we're in Korea, my friend. Welcome to Incheon Airport. Maglalakad tayo ngayon doon sa RX Express. Kailangan mag-train muna tayo papuntang Seoul City area. Mamaya ko na-explain sa inyo yung mga details. Kailangan tignan hanapin ang RX Express, my friend. So hello guys, dito pa rin tayo sa airport, sa Incheon Airport. Medyo hassle lang yung pagkuha ng mga ticket-ticket, ganun-ganun. Via train na non-stop, kailangan nating pumunta sa Seoul. Pumili tayo ng ticket. Ito, yung express. Hindi, kapag ka may Discover Seoul Pass ka, discounted na yung ticket mo na express. Kasi ang original price talaga ng express na yung train, which is non-stop, is 9,000 more. Merong deposit which is 5,000 kapag may Discover Seoul Pass ka. Burger King muna tayo guys kasi wala pa ata open na Ian fast food chain dito. So kasanang bumili din sa convenience store nila kanina pero hindi ko pa kilala yung mga ano nila. Maya-maya na lang siguro. Wala pa tayong ligo guys. So, meron pala tayo nitong Discover Seoul Pass. Card niya. Ito yung card niya pala. So, 72 hours kinuha kong pass, which is good for 3 days. So, pag may ganito ka, free ka sa lahat ng 34 tourist attraction dito sa Seoul. Tapos may mga discounted tickets ka for 72 hours from first usage. Bumili din ako na nag-rent. Packet mobile wifi. Walang siya. Which is you can connect up to 5 mobile devices. Kung gusto nyo mag-book is punta lang kayo sa klook.com. Kompleto sila, may mga package tours sila. Available din dun sa website nila yung Discover Seoul Pass. So lahat yon binook ko lang sa klook.com. Download the app. Hindi lang ba pala via train yung mode of transportation going to Seoul City area. Pwede ring bus, personal car. Mas pinili ko kasi yung train kasi mas mabilis. Kasi parang 45 minutes lang siya going to Seoul. Pag bus kasi more or less 2 hours daw. Punta tayo ngayon sa train going to Seoul. 출발합니다. 트랙 닫습니다. Tayo mga friends, nasa train na po tayo. Dito pa lang nalalaman. Oh my God! Let's go! Work your body line.
Sinora, work it all the time. Maganda yung building nila, my friend. Shake, shake, Sinora, shake your body line. Shake, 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 Sinora, shake it all the time. Work, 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 Sinora, work your body line. Work, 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 Sinora, work it all the time. My girl's name is Sinora. Guys, we're now here in the Seoul Station.